Nadadagdagan pa yata ang Hello, mga guys. dahilan kung bakit hindi ka sasama sa akin sa stay. Marami pa akong dapat tapusin dito, ma. Kaya Besides, my tapos lang modeling ng career is rush just pa picking ako. up. Kaya kalalabas lang Mas namin maraming kagabi opportunities nila. doon. Yung nagpapalakas Give muna me ako, some more guys. time, please. Pinapangako ko naman na susunod ako sa inyo eh. Hindi nga lang ngayon. Pinagluluto ako ng partner ko ng tinola. Dolores, kalimutan mo na ang nangyari sa papa mo. Mag-iisang taon na ang Sarap. kaso niya, hindi pa nasusolve. Isa pa yan, ma. Hindi ako nawawala ng pag-asa. Meron nga dyan mga ibang kaso na it takes years bago masolve. Mahal ko. Yun ang pinakamalaking dahilan kung bakit ayaw mong sumama. Asikaso ako ng mahal ko. Kuwag dagan sa bok eh. Kailangan. Thank you, mahal. Love you. Kaya, magpapalakas muna ako, guys. Pag magkatapos nito, sarap, guys. Nasaan ang mga tao nyo? Sakit pala na ano, guys, yung nilaraspa ka. Tinanggal yung mga laman. Masyadong bata pa yata ang mga yan. Kaya, Baka hindi nyo ma-face. salamat ako sa mahal ko. Nasikaso ako. Malalang. Ang tawad. Siya mo na ngayon. Hindi naman sa Magtatrabaho. minemenos ko sila, pero Ako pahinga ibang muna ang ako. naghihintay sa kanila. Dito sa Maynila. Sarap ng tinola. Bakit? Iba ba ang gear sa mundo? Ito kami galing eh. Pero kung matapos na ang tour of combat duty namin, nagpa-discharge namin. Iba na ang parang ngayon. Labanan ng mga bata. Hindi ka nakasisiguro. May pinador din ang kalabang ko. May At kahit malamang, may edad din yun. Magkasing edad lang sila ng mga bata ko. Kinitya ko sa iyo. Huwag na muna natin pagkaroon ng bagay na yan, Mr. Abat. Malalaman din natin kung bata o may edad ang tirador na yan kapag bumagsak siya sa bahay. Ngayong nagkakaintindihan tayo, magkasundo na tayo. I want all of you to start working for me. And I want immediate results. Sarado na to! Wala nang tayaan dito! That's it. That's it. Now keep that pose. That's it. Good, good. nahilo ako siguro sa mga Yes. antibiotic na iniinom ko. Tapos yung kain ko, walay klaro ba? Turn. Beautiful. Nice, babes. I like that. Good. Oh, break muna. Maglulod na ako. Sige, sandali lang. Sige. Daniel, Salamat ako sa partner ko kasi hindi niya talaga ako pinabayaan. Nasikaso niya ako. Anak, Ba't daw damit? may pasok ka? Wala. Wala daw pasok. Bigay mo ka. Damit. Ay, Sino sabi mo na pasok?
Ha? Teacher. Ano yung ano mo na, kill mo. Tapos kumain ka na doon. Tulungan mo si tatay mo muna doon ha. Nung lalo nga kamay yan, magano kami Alam ng mo? tubig. Ang paborito kong kwento ng bata pa. Yung tungkol sa gamot-gamot kandila. Si Inay pa nga nagkwento sa akin nun eh. Pero ang hindi ko talaga maintindihan, bakit siya lumalapit sa akin eh. Dapat tinanong mo ng tubig. Pwede naman yung layuan. May tubig ka na ko. Pero ganoon din pala sa tunay na buhay. May mga bagay na hindi mo maiwasan. Na kahit na anong mangyari, lalapitan mo din. Ano bang pinagsasabi mo? Kate. Wala. Napalalimata yung pinag-uusapan natin. Ha, ang amoy naman saan. Change topic muna tayo. Lalong namaho. And better yet, quiet na lang muna. Sabaw. Sabaw na tuna. Ang hirap magkasakit. Kain ka na ha? Doon dyan? Busog na ko. Ano ate? Hindi pa ba tayo uuwi? Hindi na siguro darating yun eh. Kung gusto niyo mauna, di mauna na lang kayo. Hihintay ako dito. Aba, kung mag-iintay ka, mag-iintay din kami. Dolores. Kung talagang hindi mo pa maiiwan ang trabaho mo dito, Iha, wala akong magagawa. Sana, sa susunod na balik, makasama ka na. Alam niyo talaga ang dahilan kung bakit hindi ako makakasama mo. Wala nang mangyayari sa kaso ng papa mo, Iha. I'm still hoping, ma. Anyway, walang nagbabago. I still love you. Mama, Oo, mag-iiyakan pa ba tayo? Halika na. Oh, halika na, baka mahuli pa ako sa biyahe. Busog na ako guys. Anyway, May laman na yung kampante chan na ko. ako ngayon at least Kaya na, nandiyan wala na sa kasi. dahilan. Pagkarots lang. iniiwasan na nga yata ako nun eh. Di ko Kaya alam kung nagdagan pa bakit. sa mga... Hi! Babalik yun. Pivot! I'm sure of that. Pivot! Pivot! Ang pusa ko. Ali! Pivot! Ako sa gamot. Antibiotic. Dose ulit. Hindi kayo dapat magkita nun. Tinan mo nangyari. Napuluhan si Nonoy. Talagang lumalala na ang sitwasyon, Roman. Pinipilit talaga nila kayong ibalik ulit ang inyong mga illegal na negosyo. Kumita Tinanggal na yung sila. mga Akinabang. laman-laman ng mattress ko. Ang dami daw Maliwanag ang laman. plano ko. Lihitin mo Marami lahat ang ngayon. marami. Hindi sila papayag ng ganun. Yan, Kaya may hawak na iraraspahan susi doon ako. ninyo.
Kaya yung regla ko Kapag hindi nawala tumitigil dahil At saka lang sila pakinggan ng mga parang at mga connection. laman-laman. O kaya guluhin ang mga lehitimong negosyo ko, ano? Para balikan kong smuggling at gambling. Kaya Lord, thank you Lord. Bigay muna natin ang gusto nila. Para isipin nila. Tanggal Na na po sumuko kayo. Lord. Pagkatapos pakawalan natin si Daniel. Kaya pag na nagpapalakas na Mahihirapan lang na si ako. Daniel ngayon. Nag-iisa na lang siya. Isang batalyon ng mga halang ng bituka sa Pinahiyan sabuhay ako niya. sa partner Hindi lang yan. ko. Ang balita ko yung mga Yan. dating komando ni Rector Oy! Dapat. Alam ko sila sumasabotahe sa aking mga negosyo. Hindi nila kilala si Daniel. Yan ang importante. Magpagaling ka na lang muna, tsaka muna isipin. Ha? Sige. Sige, Salamat. huli na ako. Kasabihan ng mga matatanda sa amin, kapag nag-away ang mga dating Pasaway talaga to akong alaga. nayayanig, pati ang langit. Wait, do. Hi Pwede ka na sa nangyayari camera. atin yan, Oo, pero oo. kayo lang ang nayayanig. Hmm? No. Nilaglag At mo dahil yun na ang rin sa halaman ng katigasan tatay ng mo. ulo nyo. Sige, lagot ka. Pumayag lang kayo na ibalik ang dati nating negosyo. Eh di natapos kagad ang maliit Pag nating sa madaling araw, Hindi kinakagat-kagat na niya sana ang mga libaldado ang tainga ko. inyong Anghel de la Guardia. Siguro naiihi siya. Paano ngayon? Wala na kayong tagapagtanggol. Pinaliliguan ko to eh. Siguro naman ay Naliligo pagbibigyan nyo na ito. ang aming hiling. Maaaring nasa inyo Palangga lahat ng ko. alas ngayon. Ang Pero palangga ko. nagpapagong Ito kartada yung sa palangga pagpalasa. ko. Hindi lang pala sa poker kayo bluffer. Ayan, O baka naman kumain. nagpapalakas lang kayo ng loob. Tama ka. Kumpiyansa kayo. Tuliro ko. Kumain. Para akong isdang kumakawag. Kumain ko lang yung Na nakasakmal alaga na ko sa ng pain. ganito. Pero kayo, ang mga hipon tulog, Right. kaya kayong tatangin ng agos. Kung Tulungan mo, magsalita tatay, kayo ano parang ka? kontrolado ninyo yung labanan ito. Kayo muna doon. Ano ba ha? sa akala nyo? Kayong nalagasan ng tao, pati negosyo nyo naapektuhan sa nangyayaring gulo. Pero kayo Arte-arte makalagay sa mo, hindi ako peligro. kumakain ng kanin. Wala na si Romando Nonorio. Dito na. Maraming anghel de la Guardia sa langit. Kunin mo saan? Ay, nalaglag Hindi na. lamang isa ang nagsisilbi sa akin. Malalaman din ninyo. Tinatakot nyo ba kami? Dito na, ito, kainin Hindi ko mo. nasakop ang bagay na yan. Ah, Talagang mahirap makipag-usap sa mga taong takaw mo. isip lamok. Hindi ka Saan ka ba maintindihan. pupunta? Pang laglag mo Napapaalam na. naman yung halaman ni tatay mo. Magandang araw sa inyong dalawa. Ano ang gustong Bawal. palabasin ng matandang yun? Dito ka lang, eh, walang kasama Na ni meron Mama siyang Rita. mga kalaban na kaya niyang pasukuhin. Inisin lamang. Ha? Pareho mo. Dito yung alaga ko, yung Sino pet pang ko, tinaturo yung ng pet, sinasabi niyo? pet ko. Wala na si Roman ah. Lagi kong Utang talaga ang pinaliliguan. Kasi nagtatabi Maghahanapin pa tayo namin sa langit para makita natin tumatulog. ang bagong tirador niya. Pero walang problema. Mhm. Hihintayin natin bumaba siya dito sa Ligo lupa. ka na naman ulit, mamaya. Ha? Ha? Ano? Maning, Aray, aray. Ano to? Ano tayo? Ano tayo? Sino may dala ng kotseng yun? Yun ang dating driver ni Mang Roman. Alam niyo na raw ang inyong gagawin. Yung mga susi iniwan ko sa opisina. Ma, ay ngayon ko lang nakita yung armas na yun ah. Palagay ko pag yan na nakadali eh. Sabog pati bahay bata na elepante ano. Napapalakas mo na ako Patala rin guys yan, Roman. ha. Lagay mo dyan. Ito ang basahin mo. Aray! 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 Sakit na na. Sa bagay, tama si Roman. Aray! Magmula ngayon, kailangan matitindi ang armas mo tulad niyan. Kasi namimiss niya ako. Mabigat na Namimiss mga niya ako kalaban. kasi wala ako dito isang Mga gabi ex-commander kasi daw. nasa hospital ako. Kapag, lalo na yung ano ko, yung Toilet natin. dog ko. Tuwang-tuwa niya pagdating na. Aba, naku. Ay, naman ka na kung gano'n. Yung Ay, wala kilala mo kami sila. dito. Ay, ikaw naman hindi kilala nila. Doon sa labas siya natutulog. Sa ngayon ng Doming. Pero darating ang araw na siya kasi na makikilala din nandito nila na ako. Aba, kaya tapusin Love mo mo na ka naman laban. ako. Para kung makilala ka man, Love mo. baliktad na ang puso at Aray! bituka nila. Aray! Pero hanggang ngayon, hindi ko maubos maisip kung paano ka napasok sa kaguluhan ito.
May Tulog mo tinatanaw na akong siya, utang na loob kaya ng Tomeng na hindi ko maaaring talikuran. Tama na, tama. Dalawang bagay yung iyokong sumbat sa akin. Tawagin akong tuwa. Pagsabihin akong walang utang na loob. Ito lang kami. Naiipit na ako sa labang ito. Nagpapasaya sa akin to eh. Tatapusin ko na lang to. Sige. Bye-bye guys. Pahinga muna si Aling Bilay. Tutulog muna ha. Kaya papalakan ko na si Aling Bilay. Kasi pag okay na si Aling Bilay, pupunta kami sa DRT pala, DRT. Maganda dun. Maraming mga views dun. Maraming mga ilog doon. Kasama ka rin. Ha? Kasama ka rin dun. Kasama ka rin dun. Hi ka. Hi. Bye-bye guys. See you the next vlog guys. Oh, ano yan? Ay! Ay, wag! Wag! Ayan. Ay, bawal, bawal. Ay! Bawal na, bawal. Oh, bababa ka na. Baba na. Oh, la. Wag, may pagkain ka doon. May cat food ka doon. Gusto niya yung pagkain ko. Meron naman siyang pagkain doon. Yabang mo. Sino ka ba? Hindi mo ako kilala. Pero kilala kita. Ako ang taong matagal yun ang hinahanap. Oh, pala no. ang tuta, Don Honorio. At isa ka naman sa mga asong ulong yabay. Magaling ka. Magaling kang bumari. Bye-bye, guys. Pero pareho na tayong walang bala. Ngayon, unahan na lang tayo magkarga. Dito muna sa Aling Bilay, guys, magbablog. Hindi pa ako makamagmukbang, guys. Saka na lang. Pag okay na si Aling Bilay. Yep. Bye, guys. See you the next vlog, guys. Kaya maraming salamat sa mga friends ko. Sa mga kapitbahay ko. Maraming salamat. Kasi sinasuportahan din niya yung mga video ko. Salamat. Thank you. Kailan ba natin maubos tayo lahat bago tayo kumilos? Alam mo, Park, Amen. minsan naiisip ko na tama si Don Honorio. Lahat ng mga kasama ko, puros utak labok. Wala tayong magagawa, hindi pa natin kilala ang kalaban. Ano balita, Rigor? Mahirap talaga, boss. Parang may tagabulag. Sige na, guys. Tulog muna ako, guys, ha. Bye. See you the next vlog, guys.